YouTube channel. So karon mga kamigo kong Bisaya, tugluan mo na ako kung saan pag-download og kanta. Dali ra pag-download sa inyong paboritong kanta o gusto nyo music video, basta related lang sa mga music video or music lang. So karon, let's start mga kamigo. Dali lang to, di katulad nung yung sa iba na convert ka pa, punta YouTube, convert. Ito wala na, diretso na, download, yun, madali lang. So let's start mga kamigo. First, punta muna tayo kay Google Chrome, then search mo yung 2bd yan, .com, 2bd.com. Then yan, kita niya mga music video. So gusto nyo, anong kantang gusto nyo, pwede kayo mag-type ng mga yung nagkanta or yung title ng kanta, kahit ano, Bisaya, Tagalog, basta iniibig kita, sample yan mga kamigo, iniibig. Ayan o, nakita pa rin kahit wrong yung spelling ko. So iniibig kita. So click mo yan mga kamigo kong Bisaya, diba? Iniibig kita, Ruel Cortez lyrics video. So kung gusto nyo ng music video mga kamigo kong Bisaya, click mo lang MP4 video, then download MP4 video, download nyo yan. Wait po, yun, diba nag-downloading na, inibig kita lyrics video. Oh, da-download na mga kamigo kong Bisaya. Kung gusto nyo manood muna, panoorin nyo muna, pwede rin panoorin muna, pero pwede rin dito kayo mag-download. Yan o, may download yan sa gilid, diba? Yung tatlong bilog-bilog, yan, pwede rin dyan kayo mag-download. Downloading file. Kung di kayo gusto ng music video mga kamigo kong Bisaya, pwede rin kayo sa ito, MP3 audio. Yan. Kung gusto nyo pakinggan mo muna, pwede rin to, pindutin mo yan, tuklokon din, pakinggan. Then pwede rin kayo dyan mag-download. Yun, download na. Then pwede rin kayo dyan mag-download, di na kayo, magmadali lang kayo. Gusto nyo maraming i-download, so dyan lang, pindutin mo lang yung MP3 audio, then search ka na ng iba kung gusto nyo ng iba pa, Justin Bieber, yan. Oh, yan lang mga kamigo, kahit ano, damihan nyo, gusto nyo, kahit mga Bisaya, butiki, sa Tagalog. O mayroon pa rin, ano pa dyan, 8 pwede na download nyo. O, bayani, so pwede download nyo yung music video or audio lang. So punta natin yung para tingnan kung nada-download ba. Download. Ano yung sinample natin kanina, iniibig kita, o diba? Meron o, iniibig kita. Oh. Oh, diba dalawa yun, kasi yung pinindot ko yung download, yung isang download na yung tingnan mo muna yung video, tapos sa gilid may download. So inibig kita, dalawa rin yung music. Oh. Diba? Easy lang mga kamigo kong Bisaya. So, thanks for watching mga kamigo kong Bisaya. Inaot, katabang ko ninyo para di na kayo mahirapan sa kalisod pag download sa inyong paboritong kanta o music video man. Sige mga kamigo kong Bisaya, thank you, and please don't forget, kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell button para update kayo
sa susunod kong video upload. Bye-bye mga kamigo kong Bisaya. Salamat!